Hello YouTube, maray na banggi. Mga taga Bicol dyan. Yung kita nyo sa YouTube channel ko. Kung bawa kang taga Bicol di maray na aga, maray na banggi sa mo. Unyan, ikaw na magitang hindi mo na video. Nakakatakot ni pero hindi ko harap. Kung nakakatakot. Sisilong ka na ni Carla. Po. Kaya na Yung magulang na dito po daw tayo. 188 kung gusto nyo i-subscribe siya. Hindi na po nindo. May mga bahay dito sa taas, guys. Ano bang kayo din ito? Di ako makapaniwala ang bata nila. Si Dodo na magdala, guys, yung cellphone ko. Ngayon. Iba maningon yan. Mas maano siya. Mas maurag siya ta, aga. Ibig sabihin mas malinaw itong mailing kung ano man ang mailing niya. Tutulungan muna natin sila, guys. May daanan po dito sa taas, guys. Hala. Baka ito na po yung mga magulang. Dong. Halika, Dong. Nasa unahan, guys. Yung boses. Baka ito na yung mga magulang na. Ayos, no? Gubat talaga. Mag-chat para po hindi lang tayo magkumpiyansa. Nakakatakot po dito na area, guys. Papunta na po natin dito. Sila sa busang meter, guys. Kadakol buko. Kasi naman magbuko dyan. Ay, Dong. Aloy. Wala na mga busis, ah. Ano yan? Garo may parang ng liguan. Ayun. Nawala to. Nawala. Daming mga tao dito, ah. Para tayong nilin lang ito. Ihanda mo yung itak. Parang hindi maganda to, guys, ah. Parang pinapasok lang tayo dito ng Ikaw baga nagdyan. Hanip na yan. Ano? Decision mo man ka rin. Hayop na niya. Visit. para po tayo mabiktima nila. Baka gusto nila gumanti, baka hindi po sila magpapapagamot sa atin, Dong. Huwag ka magkabante, ha. Maraming mga boses narinig ko dito. Alo yun, no? Ay, ilipat ka naman sa may nailing na siya. Sumurag doon sa may nailing na sa ilang kakalatation kang mailing. Wait lang. Meron pa kung ano nailing na rin din. Okay, dapat ayoko na. Ayan. Gurang. Nailing siyang gurang, par. Kaya sa akin, ipapapagatot kayo lahat. Bakit hindi sumama yung papa mo?
Punta ka mga kapatid mo. Ha? Ba't maraming boses dito ng mga tao? Narinig ko, kasama mo ko yan? Baba ka dito, Bay. Dito tayo. Unahin kita, paggamot ha. Ano yan? Babae ka? Kalit mo yan. Ah. Wala na din mo. Bisayas? Dalang ka. Dalang ka. Ano ikaw ramat isa? Ano yan? Aswang? Aswang ka rin. Guys, sabi po niya guys, inutusan po siya ng mga magulang po niya. Subukan mo lang doon sa puntahan doon kung saan po tayo magkikita. Sinubukan po daw niya guys. Baka daw po daw tayo darating dito. Baka ma-enjoy natin sila. Kaya sabi po niya, sa bahay, Kumadangog. hindi daw pwede doon tayo magpunta sa bahay nila. Ang gusto daw nila, pag matapos na yung magkamot, pupuntahan po niya. Ano yan? Niranihan yan, no? Oh, ay. Hindi nga. Ay, yan. Nagkirisi-kisi pa, ro. Meron daw, nagkirisi-kisi baga. Ang kapangyarihan garo ka ni negosyo. Anti-rate, kuryente sa kamot. Nagkirisi-kisi, oh. Grabe po. Ano? Huli tumba ay. Ito tayo. Grabe mga kasong dito guys. Nakakawa oh. Sobrang tagal na to. Nagkukuraw na. Tumba na naman. Nasuka na ang iyang bertod. Ano? Gaya, ibig sabihin naswang yan, diba? Naswang pala dyan. Sinuka nga dahil sa bertod. Tingnan natin isa. Yan, iranin mo. Kaso bago pa. Mamaro na, ay papa ni mga. Ha? Ato ni mo ito ha? Ha? Sige. Guys, atong kunin. Matabag na, hindi para mailing Ato ko. ang iyang nasuka nga. Kuan, bertod niya guys. Hindi kang bitis, no? Sa atin siya papunta doon sa bahay nila kasi nasa taas lang po. Pupuntahin yung mga malayo dito para kunin natin ha. Utusan natin siya papunta doon sa bahay nila kasi nasa taas lang po. Pupuntahin yung mga malayo dito para Tapos na, hiyo lang to. Hiyo lang. Malinigang subitis ka itong aswang, mas ano. Diba siya naka-start kasi para lakaw-lakaw lang siya. Malinig subitis niya. Tapos ang good news doon, nabulong siya ni Ghost Hunter 88. Bertod na iigawa niya na. Ayop na yan. So, iya yan, iriling na lang ito sa otro video lang may ilig. Pero kaya din nakita itong nakakatakot talaga. So, hindi man nakakatakot man pero pero dikit lang. Parang lang So, yun lang.